guys, welcome back to my channel. So ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng hulmahan ng weights. So pangan nyo dahil umpisa tayo. So ito yung gagawin natin guys, na hulmahan ng weights. So meron akong nilagay dito na yan drawing. So ikakat natin yan mula dito hanggang dito. Dito din sa kabilaan. So, magiging ganyan po siya. Dito po natin siya pack. Magiging ganyan po siya. Kaspero. Yan. So ito hanggang dito lang yan, o pwede din natin ilagay dito pang lock. So ito ibabalik na natin. Yan. So ito yung lalagay natin guys dito sa gitna. Ito tanggalin natin tong tatlo. So balik ito na lang maiwan sa side. So natanggal natin yung isa, ito na lang dalawa. Ito siya So ito na guys. So nilagay ko na, nilagyan ko lang siya ng mighty band. So wala pa kasing kuryente, kaya lalagyan natin siya ng screw. Bali apat na screw. Yeah. Yung dito lang sa loob, bali apat na screw. Didikit natin siya at lagyan din natin siya ng frame na kahoy. Ang gawin natin, okay. So para may hawakan tayo tapos buhusan. So doon tayo hawak sa kahoy. So what's up guys? So ang gagawin natin, bali dalawa. Yan.
magiging ganun po siya mga ka-viewers. So lagyan po natin dito tsaka dito. Yan. So yun na po guys. So linisan lang natin guys. Hindi natin ito magamit dahil walang kuryente. Blackout po ngayon dito sa amin kaya ano-ano natin gawin. So liham muna tayo. Siya. Yan. Para hindi po siya mainit. Tapos ganyan lang natin. So guys, tapos na po yung ating limahan ng diving weight. So ganyan nyo lang. Abangan nyo dahil maghuhulma tayo ng diving weight. So yan na po guys Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so pakiclick naman below subscription button at huwag din kalimutan i-click ang bell para ma-notify po kayo sa ating mga bagong upload. So maraming salamat. Shoutout po sa Sambuanga Spero, Life Fair, Philippine Anglers and Enthusiasts. Shoutout po sa lahat. Sa lahat ng mga taga Batangas, pero Samis, lahat po. Shoutout sa inyo. Bye bye!